So what's up, bab? Welcome back kung back yung kakatamon channel ne. So pasensya na kayo bab, ne malot kong alimig vlog gaya ni bab, pininbay na katamba pandamonyor keng kayang bayong business. Ay dambur kaya sigla mo. Emo ko po yung interviewan, excited na ako. O bab, painin na interviewan dan ako na. Ano pala yung bayo mong gagawin ngayon ni bab? Aluwa-luwa ka mong business ne. Ay dumo burge, original ni. Tortang balasenas with sisig popcorn. Nagyo pa mo ba? Manyamanan eh. Sabihan mo na kaya kami ba mga na ano mong gagawan yan. First step, babad na rin yung balasenas kaya sa bukari-kari. Istong mapali na yung taba, ugsiyata na lagyan para mapirito na lo. Bapot makanya la itsura rin kaya ang balasenas, lupa lang pa na. O isto kasi nga bak maranon kaya tong public market, ugsiyada na la rin, yan lang ano pwede, yanyaran ko na lamo. Ay dumo ba? Ugsiyada na laran, kaya nga ni pamisalin mo lakyan. Walo ko, mga yan lang talaga mimisip din business-minded. Reduce, reuse, recycle. Sa bagay na ba, makasahod kapag yung komunidad. Kasi imbis na keng mulok keng kay basurahan, pamisali mo na lang mo pinaman ken eh. Oh, tsaka masali naman eh. Nyapin na house da kapin yan, ipapromote kepin sana ken page mo. Ako bab, no problem. Ay ni ba, makarecord na pin eh. So itabab, karangyaga na ganang tao kening Pampanga, invite da kayo pumunta kening ka na akong pwesto. Keni pong San Fernando, Arap JBL Hospital. Akit siyapin ka na akong pwesto, yung makasulat munta masala. Ay na ba, pot makanya pala lagi yung kiyang business. Malyari keng muntang benge. Walang kan eh, anyapin munta masala, pangabak ko mo eh. Ang kaya munta kang benge. Bapang Dabonyor Junior naman, ut ka high blood na. O nano na waring yung step mo kanyan ken Oh ba? yan, istong mamaw ng melang ni sakata na lo. Kamano pala ba, paisipan mo yung business mo ngayon ay? Balo mo na ako man burgi, susulong kayong vegetarian foods. Ako pala na bab, kumusta na pala itong kay? Business mo gatong vegetable shake na. Ala burgi, may lugi ko mo naman ka rin eh. Makanano kasi bab, panay bubuting kaya ang lalagay kaya ang ingredients eh. Ali ay dumo, wala ako kasing blender kanta eh. O karanggang mag-shake kasi ba, pikang dili nga lang blender eh. Nano na kanyang gagawan mo bab? Ay ni, bemo ka kining balasenas, ang kay didinan keng latik. Alu-alu ang pampalasa, asweti ang pong sibuyas. Ay doon na bab, kasustansya na datang ne. Ay ni, pindinin ng kaya pang ice water. Ay doon na bab, para nano yung ice water. Alam mo, puta kasi mawa kami nung eh. Ay hindi burgi, payaring na ini, gilyan ko yung mukha niya, nang kaya kanyan timplantanit ang kaya katam sisig popcorn. Wane bab, kalwat ko na pa mga liba vlogging sisig popcorn na yan ay. Ita pining minuna akong ayal ben karanggang nga vlog mo eh, itang sisig popcorn na ita. Naong katula mo. Nano yung maputi nga yan bab? Ay ne, sa bogoy bano, pampayo mo. Ang kay chili powder, pampaparas. Diyan tayaring ngayon daistol, pampakala. Ay doon na bab, pakyapusan na yata yung papandambol, waluwaya naman kakabit tayo. Ay dumo, yun iking ka na ako, tingnan sisig popcorn, ay niyay. Sangkapan ko nepin. Baka tayo pamurining ka na akong egregious burgi. Aswiti, ang pondita ka white sand. Ang anak ko mo naman dita kabulong pampapasi, pampanyaman. Ang kay gawan tayong kakatam signature moves, the go-go moves. Ay doon na bab, ya ka pa rin magbayo na damonyor ka pa rin talaga. Nano itong legi mo ito bab? Ala, press buko mo ito. Ay doon na bab, pati na yung ice water, rin niya pang peras buo na. Sakto yan, sakto ka rin ba't mag-basketball yung produkto mo bab? Ay dumo burge, the best yan eh, hindi na yung kepaping mani eh. Why ninang sisig popcorn with tortang balasenas mo? Ay doon na bab, manos kang gamat, alime mawasan ng gamat mo, may bugyang dilatan. Sayang yung lasa ken.